morning, Bicolandian. Dito tayo ngayon sa sentrong Naga at tayo pauwi na sa bahay. Let's go! Nadaan tayo dito sa Plaza Quezon. Pakita sa inyo ang plaza. Libot muna tayo dito sa sentro. Yan. Tayo sa yan, plaza. Yan. Plaza Quezon, 15 Martires. Yan. Sa inyo. Ito ang 15 Martires. Kita nyo. Yan. 15 Martires, Naga City. Tapos yan, San Francisco. Yan. Tayo sa yan. Mga kainan sa Naga City. Yan. Ito yung Plaza 15 Martires dito sa Naga. Yan, nakikita nyo. Yan. Ito. Yan. Yung panahon pa to ng mga 15 Martires to. Yan. Pangalan dito. Tapos yun tayo sa isang naman na plaza. Yan, good morning Naga City, Camarines Sur. Ano, naman tayo sa sa Kinawang Plaza. Ayan. Dito gaganapin sa September 10 ang dito. Yung event, yan, Plaza. Plaza Quezon. Yan, good morning sa mga taga Naga. Dito tayo sa Plaza Quezon. Makikita nyo, napakaganda dito. Ayan. Plaza Quezon. G. Ano sa inyo? Plaza Rizal. Ayan. Plaza Rizal, Naga City. Ayan, yung logo nila. Plaza Rizal. Napakaganda dito paggabi. Plaza dito sa Naga, Plaza Quezon dito sa Naga. Plaza Quezon, Naga City, Bicol. Sa likod niya ay Philippine National Bank. Kasi ito ang sentro ng Naga. Di pa masyadong maraming mga sasakyan kasi maaga pa. Naman pa sa mga install yung New York Town Plaza pala to. New York Town Plaza. Oh, mga kayo dito. Daming tao, maaga sila. Shout out. Ito naman yung papunta sa market. Hong Enterprise. Ayan. Kami na nag-aabang magbukas. Ito, Naga City People's Mall. Ayan, sa Naga City People's Mall. Ayan, Oragon Monument. Naga City People's Mall. Ay, marami na. Ito papuntang sentro, Kabilayan. Yan. Market ng Naga. Maugmang Naga. Naga City People's Mall. General Luna Street. Ayan, Naga City People's Mall. Ayan. Ito yung dito, Bicol River. Bicol River. Napakaganda.
ng Naga eh. So, 101 Shopping Center dito sa Naga. Buhat muna tayo.